Ay, wait, lapit. Ano? Wala lang, Jay. Miko, ide. Mika. Kuchi-kuchi. Watashi mo momo ne. Momo. Biru toru desho? Sige, laro na ka dyan. Ang ganda naman sa taas. Ma, ka. Ang ganda. Ang luwag. Sino po? May aircon din. Lamig. Tignan niyo na lang dito. Apo. Ikaw mo ng unang tawad, Maya, papagahin ko rito din. Para makatulog na to. Tsaka sapin. Mukha na sapin. Naliligo yan eh. Ha? Ligo daw. Ligo. Hindi ka naliligo. Papaligo mo pa? Oo. Ay, may bed pala rito. Dito na lang ikaw na yun. Hindi ako, dito lang ako. Dito lang. Gusto ko pa nga rito sa supay, oh. Yan. Mama, kumot. Habiru? Nasa si Mickey ro. Nasa iyo.
May possible sila ka. With one hour, she cannot listen. You know what it is? Say scenario. Wala kasi yun. I can help you and the family start a new life. I just need your help to get us inside of it. Ano pinakain mo? Siya parang spaghetti na kapal. The only way to do it is by going back. How you Boy. Sumoy na! Ipay, tawid ka na. Ito, magano siyang kumain yun. Oo. Ngayon lang. Bukas din yun. 後ろのチャイルドシートさんもプラネキちゃんがスパッての久しぶりになったけど Pagdating mo upo siya dun sa ano car seat niya Madalas hindi na upo yan dun Baka natakot. Panalitan mo rin. Tatakot naman panalitan Puro kapintasan. Bakit ako na pinapakain na siya? Sigurado lang. Sungay! Ipay tapit ka na. 偉いな。ね上手。お風呂も入ったし。いいなみんなちょっと待ってね。ちょっと待ってね。オッケーここでちょっとやってけ。もうそれから。ano mo na yun? Mas sakto. 目近い。目近い。目悪いする。 Johnny! Speaker! What's your son's name? Mama Nikki. Nag-swimming sila. Sino? Ilaan. Speaker? Nai Bashi.もう住所の記憶なんだ。 Kaya mo yun. Kaya di mo kaya. Hindi siya makakit, oo. Hindi mo kaya yun. Napunay ka na, ne? Hindi mo kaya yun. Hindi ko muna nagbibidyo kanina.
ベルちゃん。はや。はや。はや。はい。はや。はや。もう切ってるな。声聞こえてる。え？声聞こえてる。まだ寝てる。まだ寝てる。いいかな。多分寝てもよかった。寒いで。体冷えてないか？東京はどうですか？足突っ張るな。左よ。鼻で。もうちょっと寝るか。でもいいよ、大丈夫だ。ここに置いて、来るって。置いてままにしてって。2枚？Uy. Good morning. Ay, ka mo naman. Ay, ka mo naman nagtitin. Isipan pa. Buat sipon. Versus Orlando Averilla, of violation of the suspension decree number 1866 of illegal possession of firearms and ammunition. All right. Nagising ako sa skater, nagiginis ako dyan. Mm. Quezon City, Philippines, and within the jurisdiction of this honorable court. The above named accused without. Your Honor, we move for the suspension of this arraignment because we question the validity of the information. Your Honor, the information, Your Honor, is defective. Fatally defective.
ginaganyan na. Lagi ka na lang nakaupo. Ha? Ha? Sige, tayo. Tayo. Nag-iisip ka na, ne? Ano lang? Maliit ba ikaw? Judge, bigtasan po siya sa pag- Pero kailangan po siya tumigil dito ng makilang araw. O paano, Mrs.? Tuloy na po kami. Judge, issue na po para kanya. Nakatipin na rin po siya sa PCINT. Sa labas na po. Nagkukuto-kuto. Ano? Sige. Mayだ。まだ出てる。少しあるな。まあもう怒るよ、車見れる。男になるよ、まねちゃん。Hindi siya malikot eh.あ、遅いよ。おそよございます。おそよ。で、外で起こってる事故とか早い。話してるだけよ。お兄ちゃんと一緒やんな。いいな。痛い？大丈夫？お腹痛い？大丈夫？いいな。いいね。Binili niyo pa ako. Ayoko. Mama. Apartment kasi dun yung pinaka. Pero maganda naman doon. ほら信号だらけ本当だ。東京さくればだからトラフィックになるのこうやって信号でなんでここ信号あるの？ Kasi alam din na matraffic eh.
ベッキ上があそこがだから浅草だな。地形のか遠いのかよくわかんねえ。あ、これじゃねえの、この橋。馬が言ってたの。あ、これ違うわ。ほらほら、地形図を使って。Walang kulay, yun ang mga ano. Wala. Hindi yan, Nay? Hindi yan nagsa-tsunami? あ、ここかな、浅草。見える。うんちで、ほら、うんちうんち。ほら、あった。取る取る、それ、うんち。 Damay tayo, no? ほら、うんち。 Nay, ここだな、浅草。 Nay. 雷門だ。近い。やったね。 Papa,この中に何があるの？何？タワーの。あれ何ここなんだろう？レベルだった。212